Ito yung puso ng saging. Pagkagayat ko, nilagyan ko na siya ng asin tapos piniga-piga. Tapos wala yang kasama mga bulaklak. At yung part na matigas tinanggal ko. Ito naman yung sitaw, bawang at sibuyas, giniling na baboy, siling pang sigang, 4 cups na gata ng niyog, paminta, at asin. Start na ako maggisa. Bali ako ginigisa ko talagang bawang at sibuyas. Hindi ako yung diretso sama-sama. Pero depende sa inyo kung gusto nyo kasabay ng gata ng niyog yung bawang at sibuyas sa pagpapakulo, pwede naman yun. Pag okay na yung bawang at sibuyas, pwede na ilagay yung giniling na baboy. Lalagyan lang natin ng konting salt and pepper. Pag medyo nagba-brown na yung giniling na baboy, pwede na ilagay yung gata ng niyog. Tapos lalagyan lang natin ngayon ng salt and pepper. Tapos hihintayin lang natin kumulo. Pag kumulo, ilalagay na yung puso ng saging. Habang hinahantay natin na kumulo yung gata, ito yung pork chop. Bali, minarinate ko lang siya sa salt, pepper, at saka konting sweet paprika. Tapos, hayaan nyo lang siya mga 30 minutes to 1 hour para kapit na kapit yung lasa niya. Start ko na i-fry yung pork chop habang naghahantay na kumulo yung gata. Kumukulo na yung gata, so ilagay na natin yung puso ng saging. Tapos yung sitaw, sasabay ko na rin kasi halos sabay lang naman sila maluluto. A few moments later. Lalagay ko na yung siling green or siling pang sigang.
Titikman ko lang kung okay na yung lasa niya. Okay na yung lasa niya, sakto na. Hintayin ko na lang na medyo lumapot pa ng konti yung gata niya. Okay na yung gata niya, malapot na. Check ko na lang yung puso ng saging kung okay na yung lambot niya. Okay na siya, sakto na yung luto niya. Hintayin ko na lang maluto yung pork chop. Yun na lang. Ito na mga misis, maglalaway na naman kayo. Napakasarap niya. Tapos, may kapartner pa na fried pork chop. Tapos yung pork chop, may sausawan pa na suka. Naku, napakasarap. At kung nagustuhan yung video na to, huwag kalimutang i-like, share, and subscribe to my channel. Thanks for watching!